Kinaumagahan, maaga pang nabulabog ang tahanang kanilang tinutuluyan dahil sa pagdating ng lalaking nagmamay-ari ng palayan. Halos mapaluhod na ito sa harap ni Pio Carpio upang maipakita ang labis-labis niyang pasasalamat sa ginawa nitong pagtulong sa kanya. Habang umiiyak ang lalaki, panay ang pasasalamat nito sa mga albularyong naroon. Manong, hindi nyo na ho kailangang gawin yan. Hindi naman ho kasi kami ang talagang nagpagaling sa inyo. Ang pasalamatan nyo ho ay ang amang merong labis na pagkaawa sa kanyang likha. Siya po ang nagpagaling sa inyo at kami lamang ang kanyang naging instrumento upang tulungan kayo. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng lalaki, pinili nitong tumayo sa kanilang kinaluluhuran. Halos pinagtitinginan na kasi siya ng mga taong naroon. Gawa ng tuluyan na niyang naagaw ang atensyon ng mga ito. Sa pagtayo ng lalaki, agaran din naman nitong kinuha ang kanyang mga daladalang donasyon na siyang bitbit ng kanyang mga anak. Ibinigay niya itong lahat sa pangkat ni Pio Carpio upang kahit papaano'y sa pamamagitan ng mga donasyon ay maipakita niya ang labis na kanyang pasasalamat. Maunan ho kami sa inyo, Ginoong Carpio. Kung meron kayong kailangan o kung ano man sa amin, huwag ho kayong mahihiyang lumapit ha. Palagi nakabukas ang aming pintuan para sa inyo. Wika ng lalaki. Isang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang lumisan ang lalaking may-ari ng palayan sa kanilang tahanang tinutuluyan. Matapos nitong lumisan, muling nag-umpisang magtrabaho sila Pio Carpio. Kahit kakaputok pa lamang noon ng bukang liwayway, muli na naman nilang sinigaan ang sulong nasa paligid. Hindi ito gaanong kalakihan, gawa ng sapat na sa umaga ang isang maliit na siga upang magsilbing senyales sa mga balbal na merong alam na aral ang mga taong may pinaglalamayan. Habang lumilipas ang oras, ang tanging ginawa lamang doon nila Gonzalo ay purong gawaing bahay. Silang tatlo palagi ang magkakasama sa kahit anumang mga gawain. Pagsapit ng hapon, ay naging maayos naman ang lahat. Maraming dumalo sa lamay, kung kaya't marami rin ang trabahong inatupag noon nila Gonzalo. Sa pagsapit ng gabi, naging maayos naman ang paligid. Wala silang nakikitang kakaiba, maliban sa mga mangilan-ngilang balbal na nagmamasid sa paligid. Tuluyan ang nasanay sila sa mga ito, gawa ng walang patid ang pagsapit ng gabi na hindi ito nagpaparamdam. Yun na ang huling araw ng mga kapatid nila Pio Carpio, kung kaya't doon na nila inaasahang magpaparamdam ang balbal. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, laking gulat na lamang nila Pio Carpio nang merong nakilamay na 3 tao. Nakipagsabayan ito sa dagsa ng mga ordinaryong tao upang hindi ito magawang komprontahin nila Pio Carpio. Sa pagdaan nito sa siga ng apoy, kitang-kita ni Gonzalo ang malademonyong anino nito. Ibang-iba ang mga anino ng balbal, gawa ng para itong merong sariling mga buhay. Hinayaan lamang ni Pio Carpio na makilamay ang mga yon, gawa ng matindi naman ang kanilang pagbabantay sa paligid. Ayon kay Gonzalo, na ang 3 matandang lalaking nakilamay sa kanila ay hindi niya nakitaan ng kahit na anong pag-aalinlangan noong pumasok ito sa lamayan. Kagaya ng mga ordinaryong tao, ordinaryo lang naman ang ipinapakitang pagkilos nito. Nang masipat ni Pio Carpiong papalapit yon sa kabaong ng kanilang mga kapatid, agad din naman itong gumawa ng paraan
upang hindi pahintulutan ang nais gawin ng mga ito. Buong lakas itong sinalubong ni Pio Carpio upang komprontahin ang mga balbal na nakikilamay. Pinili ni Pio Carpiong maging mahinahon sa kanyang pakikipag-usap sa mga ito upang hindi maalarma ang mga ordinaryong tao na nasa paligid. Paglapit ni Pio Carpio sa mga balbal, nagtanong ito ng, Ano ang kailangan ninyo, mga Ginoo? "Nakikilamay ho kami, Manong. Tinitingnan lang namin ang bangkay ng mga namatay." Sagot naman ng isang matanda. Hindi ako nakikipaglokohan sa inyo, mga Ginoo. Bumalik na kayo sa inyong kinauupuan dahil hindi nyo magagawang malapitan ang bangkay ng aming mga kapatid. Hanggat nandito kami, hindi namin pahihintulutan na kainin nyo ang kanilang mga bangkay. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng matandang balbal, tumawa lang naman ito at tumalikod sa kinatatayuan ni Pio Carpio. Pinili naman nila Gonzalo noong bantayan ng maigi ang bangkay ng kanilang mga kasama upang hindi makagawa ang mga balbal ng mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa paglakad papalayo ng balbal, biglang bumungad sa pagmumukha ni Pio Carpio ang labis na sangsang ng amoy nito. Paglalarawan ni Gonzalo sa mga matandang yon, kung sisipatin ng maigi, ay halos napakalayo nito sa mga ordinaryong tao. Ayon dito, meron itong bitak-bitak na mga labi, kulukulubot na mga balat, at naglalagas na mga buhok sa ulo. Lubog din ang mga namumuting mata nito at meron itong mga sugat sa likod ng kanilang mga tenga. Nanginginig ang mga daliri nito na parabang hindi angkop sa kanya ang mga balat na ginagamit nilang balat kayo. Sa pagbalik ng mga balbal sa kanilang upuan, panay ang pagtitig nila sa mga kabaong na parabang sabik na sabik silang tikman ang mga patay na bangkay na nasa loob nito. Hindi nila pwedeng hintayin na ilibing nila Pio Carpio ang mga bangkay dahil alam nilang pababaunan ito ng ermitanyo ng mga pangontrang magsisilbing harang sa kanila upang hindi nila makain ang mga ito. Sa paglipas ng 5:00, agad din namang umalis ang tatlong matanda nang hindi nagpapaalam. Alam nilang magtatawag ito ng kanilang angkan, kung kaya't ipinag-utos ni Pio Carpio sa samahan na maghanda sa mga susunod na maaaring mangyari. Gonzalo, sabihan mo ang nakabantay sa labas ng bahay na pag-igihan ng pagmamasid sa paglalim ng gabi. May kutob ako ngayon na ang nakatakdang araw para sa mga balbal na lumusob upang kunin ang kanilang mga pagkain. Hindi natin ito pahihintulutan, alang-alang sa mga kabutihang ginawa ng ating mga kapatid na namaalam na. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ni Gonzalo ang sinabi ng kanyang tiyuhin, agad din naman niya itong sinunod. Sa paglabas niya ng lamayan, agad niya namang ipinagsabi ang ipinag-uutos ni Pio Carpio. Nang malaman ito ng kanilang mga kasama, pinili ng mga itong magtaas na ng kanilang mga bakod at puder sa kani-kanilang mga katawan. Habang sila ay nag-iikot, panay ang pagkarga nila ng mga usal upang maging handa sa mga hindi inaasahang mangyayari. Nagbaon din sila noon ng kaliskis ng ahas sa ilalim ng lupa upang magsilbing pantaboy sa mga balbal na magtatangkang magnakaw ng bangkay. Dahil sa marami pa noon ang nakikilamay, kung kaya't hindi na muna gumawa ng hakbang sila Pio Carpio. Alam kasi nilang papaalisin muna ng mga balbal ang mga taong nakikiramay roon bago ito tuluyang umatake.
Sa pagsapit ng alas 11 ng gabi, paisa-isa nang nagsisiuwian ang mga taong nakiramay. Dahan-dahan ang naghahanda noon sila Pio Carpio dahil sa inaasahan nilang susugod na sa kanila ang mga balbal. Bago pa man sumapit ang alas 12 ng gabi, nakakaamoy na sila Gonzalo ng napakasangsang na amoy sa buong paligid. Alam nila Pio Carpiong yun na ang hudyat ng mga balbal, kung kaya't ninais na lamang nilang pabantayan sa iilang albularyong naroon sa lamayan ang bangkay ng kanilang mga kapatid. Matapos yan, agad din namang tumakbo papalabas ng bahay sila Pio Carpio. Habang nagmamasid sila sa paligid, biglang napansin ang grupo ng taong di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Nagsisikumpulan ang mga ito sa isang matandang puno at para bang meron itong ginagawang hindi pamilyar sa mga mata nila Pio Carpio. Pinili na lamang nila Gonzalong pagmasdan ang mga ito sa kanilang mga ginagawa upang pakiramdaman ang mga susunod na maaaring mangyari. Tio Carpio, ano hong ginagawa ng mga yan? Tanong ni Gonzalo. Nagpapalit ng anyo ang mga yan, iho. Naghahanda sa paglusob. Siya nga pala, doon ka pumwesto sa may kusina ng bahay na ito. Ramdam kong napapalibutan na nila tayo. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman itong tumungo sa likod ng bahay. Pinili nitong isama si Samuel upang kahit papaano'y meron siyang makasama sa lugar na yon. Labis kasing nababahala noon si Gonzalo sa kanilang mga kalaban dahil yun ang unang beses na makakaharap siya ng isang balbal. Ang labis pang ikinakabahala doon ni Gonzalo ay ang mga nilalang na kung tawagin ay busaw. Sa pagmamasid nila ni Samuel, may mga iilan silang nararamdamang gumagapang sa mga talahib. Gonzalo, kaya mo bang dakmain yung balbal na gumagapang sa talahib? Tanong ni Samuel. Oo naman. Bakit, Samuel? Gagawin ko na ba? Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Samuel, tumango lamang ito at muling nag-usal ng dahan-dahan. Alam ni Gonzalong yun na ang hudyat, kung kaya't pinili niyang unahan na lamang ang kanilang mga kalaban. Habang nagpapalipad ng mga engkantasyon noon si Gonzalo, panay naman ang pagmasid ni Samuel sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig na sila Samuel ng kalabog sa likod ng bahay, kung kaya't pinili nilang sugurin na rin ang mga balbal na nasa paligid. Segundo lang noon ang pagitan nang tuluyang makapagpalit si Gonzalo ng kaanyuan at masunggaba ng kanyang kalaban. Pag-angat ni Gonzalo ng balbal sa talahib, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang kakaiba ang kaanyuan nito. Halos maikukumpara ang balbal sa maranhig, kung kaya't labis itong ikinabahala ni Gonzalo. Dahil sa pagkagulat, agaran din naman niya itong kinitila ng buhay sa pamamagitan ng paggilit sa leeg nito. Ang ginamit niya noon ay ang tabak ni Mapulon. Matapos niya itong gawin, pinili niyang bumalik sa kanilang pinagbabantayan upang magmasid sa buong paligid. Paglalarawan ni Gonzalo sa kanyang nasilayan, meron itong mahahabang mga braso na maihahalin tulad mo sa isang galamay ng gagamba. Maging ang mga binti nito ay mahaba rin, na para bang nawala ang abilidad nitong makatayo ng tuwid. Gumagapang lamang yon sa mga talahiban na parang insekto na halos ikinagulat ni Gonzalo. Noong hinatak niya ito papaalis ng talahiban, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang labis na lamig ng buong katawan nito. Nanlilisik din ang mga mata ng nilalang na yon at meron itong mahabang buhok
na bumabalot sa kanyang pagkakakilanlan. Mahahaba din ang mga kuko nito na siyang pangunahing ginagamit sa pakikipaglaban at pangunguha ng mga katawanang na maalam. Nang masipat ni Samuel ang labis na pagkagulat ni Gonzalo, agad din naman niya itong nilapitan upang tanungin. "Gonzalo, ayos ka lang ba?" "Oo, Samuel. Ayos lang ako. Nagulat lang ako dahil ang buong akala ko maranhig ang nahuli ko," sagot ni Gonzalo. Matapos nilang makapag-usap, muli na naman silang nagmasid at nakiramdam sa buong paligid. Alam nilang nakikipaglaban na noon sila Pio Carpio, kung kaya't pinili nilang maging alerto sa mga susunod na maaaring mangyari. Sa paglipas ng oras noong mismong gabi, napakarami ng kakaibang pangyayari na ikinagimbal ng lahat ng nilalang na naroon. Ang iilang albularyong nasa loob ng tahanang tinutuluyan nila Pio Carpio ay nagawa ng lumabas dahil sa labis na sangsang na simoy ng hangin. Sa pagsilabasa ng mga ito, tanging 2 na lamang ang albularyong nagbabantay sa loob ng lamayan. Nang mapansin ito ni Gonzalo, agad din naman niya itong sinabi kay Samuel. Nang marinig ni Samuel ang sinabi ni Gonzalo, pinili nitong gumawa ng aksyon upang mailigtas nila ang mga katawan ng kanilang mga kapatid. Dali-dali nitong tinungo ang loob ng lamayan upang samahan ang mga natitira nilang albularyong nagbabantay sa mga bangkay. Nang maiwan na si Gonzalo sa likod ng bahay, pinili nitong makipaglaban sa mga balbal ng nag-iisa. Ginawa ni Gonzalo ang bagay na yon upang kahit papaano'y matulungan niya ang kanyang mga kasama na nakikipaglaban sa kabilang dako ng tahanan. Habang nakikiramdam noon si Gonzalo, pinili niyang huwag lisanin ang lugar na kanyang kinatatayuan. Nais niyang bantayan ang lugar na yon upang walang balbal ang magtatangkang dumaan sa pinto ng kusina. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang nakasipat si Gonzalo ng paggapang ng isang balbal sa talahipan. Habang patuloy niya itong tinitingnan, napansin niyang hindi isang balbal lang ang gumagapang doon, bagkus ay 2. Sa pagsilay dito ni Gonzalo, dahan-dahan na siyang lumuhod sa lupa upang kunin ang tabak ni Mapulon. Sa pagkuha niya dito, pinili niyang iikot ang kanyang paningin upang masigurong walang balbal ang magtatangkang pumuslit sa loob ng bahay habang siya ay abala sa pakikipaglaban. Nang masipat niyang tanging ang 2 balbal na yon ang nasa paligid, pinili niyang sugurin ito ng kanyang buong lakas. Alam niyang nakikita siya ng balbal na yon, kung kaya't hindi na niya naisipang magkubli rin sa mga damong nasa paligid. Sa pagtakbo ni Gonzalo papalapit sa mga ito, halos magpulasa naman ang 2 balbal na kanyang sinugod. Paglapit niya sa mga ito, agaran din naman niya itong inundaya ng tabak pero hindi niya nagawang ito ay tamaan. Habang patuloy siya nitong pinapaulanan ng pag-atake, pansin ni Gonzalong para bang sumusunod lamang sa hangin ang mga katawan nito. Hindi mo kami kayang tamaan ng iyong patalim, Kapunan. Sa dinami-rami na ng mga albularyong nakain namin, marami na kaming nataglay na abilidad ng mga taong merong pinangangalagaang mutya. Nagsasayang ka lang ng iyong lakas, Kapunan. Wika ng isang balbal. Kasabay ng pagsalita nito ay ang walang sawang pagsugod ni Gonzalo sa kanyang mga kalaban. Pero kahit anong gawin niya noong mga oras na yon, ay halos hindi niya nagagawang tamaan ang mga ito kahit anong liksi pa at bilis pa ang kanyang ipinamalas.
Habang patuloy siyang nakikipaglaban sa balbal, biglang natigilan si Gonzalo nang marinig niya ang tinig ni Mapulon na nagsasalita sa kanyang isipan. Huwag mong pagurin ang katawan mo, Gonzalo. Ang kinakaharap mo ngayong kalaban ay merong mutya ng kugon. Magiging mahirap sa iyong labanan ang iyong mga kalaban ng mga pag-ataking kanilang nasisilayan. Parehang dahon ng kugon na sumasabay lamang sa pagsimoy ng hangin. Gamitin mo ang mga pag-ataking hindi nila inaasahan upang sila ay iyong mahuli. Nang marinig ito ni Gonzalo, muli niyang inalala ang kanyang mga abilidad na hindi pa gaanong nagagamit. Nang maalala niya ang kakaibang abilidad na pinamalas niya sa mga aswang doon sa palayan, dahan-dahan ang nakakabuo ng plano ang gabunan. Habang patuloy siyang nakikipaglaban sa mga ito, naghahanap siya ng isang perpektong pagkakataon upang isagawa ang kanyang mga pinaplano. Sa patuloy niyang pagsugod sa mga balbal, tanging pagtawa lang naman ang ginagawa nito na para bang pinaglalaroan lamang ang ginagawa ni Gonzalo. Gabunan ka lang. Balbal kami. Anong magagawa mo kung hindi mo makakayang idapo ang iyong kamay sa aming mga katawan? Magsisilbing katawa-tawa lamang ang iyong abilidad para sa tulad namin. Wika ng isang balbal. Habang nagsasalita ang balbal na yon, hindi naman sila nagawang tantana ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasipat si Gonzalo ng isang pagkakataong hindi niya maaaring palampasin. Nang tuluyan na siyang nakalapit sa mga balbal na yon, agad din naman niyang pinausli ng napakabilis ang dalawang braso na nakakubli sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ang brasong itinatago doon ni Gonzalo ay maihahalin tulad mo sa braso ng mga dyablo dahil sa kakaibang wangis nito. Nang mahawakan na ni Gonzalo ang mga balbal na yon, ay halos napuno sila ng pagkagulat sa kanilang mga isipan. Kahit anong pagpupumiglas noon ang gawin ng dalawang balbal, hindi nila nagawang makatakas sa mga kamay ng gabunan. Pinapaulan na noon ng pag-atake si Gonzalo pero hindi niya ito iniinda dahil sa bawat pag-atake ng mga balbal sa kanya, dahan-dahan namang humihigpit ang brasong nakahawak sa leeg nila. Okay, yung 75 baka bukas na lang ng umaga. Yun lang. Salamat.